Hello mga kawigal, for today's video ay may pupuntahan na naman tayong food bazaar at located ito sa tapat ng JJA building at near Petron gas station. At sa lahat nga ng nakita naming mga food stalls, may isa kaming gustong masubukang muli. At yan ay ang nagbabalik na La Fam Goto Lugaw. Meron silang plain egg lugaw, chicken lugaw, pero syempre ang titikman natin ay ang special goto overload na may halo-halong toppings at may chicharon bulaklak. For only 100 pesos ay may special goto overload ka na. At syempre, hindi lang goto lugaw ang tinda nila. Meron din silang barbecue chicken with garlic fried rice. At for only 99 pesos ay matitikman nyo na ang barbecue chicken ng La Fam. At meron din silang grilled pusit na masarap i-partner sa suka. For only 50 pesos, meron ka ng 3 pieces na grilled pusit. Yan, tikman na po natin itong goto ng Just La Fam. Excited na ako kainin to. Sobrang na-miss ko to. Hindi naman, purong talaga, hindi siya puro sabaw. Sobrang sarap po nito. Tikman natin, overload. Just La Fam Goto. Napakasarap. Ito, may kasamang itlog din po. Itlog. Ito si Mami po ang nagluluto personally. Daddy at si Mami. Daming laman, overload. Tokwat baboy. Lagyan pa natin ng suka. Ang suka po nila rito special, yung pang crispy pata para manamis na meat. Daming baboy. Bagay na bagay sa goto. Ang Just La Fam. So tigisa po kami ni Ate Rinsay rito Tikman din po natin to mamaya si Ate Rinsay naman po. Barbecue ng Just La Fam, chicken barbecue. Ito naman po yung pusit nila. So pag inihaw po ito, 3.50. So, 3 pieces, 50 pesos. Tikman po natin. Nakakamiss tong ganito. Gusto nyo bumili ng panulak? Ito naman po. Fruity Bliss Shake Bar. So, marami yung pagpipilian, hindi lang po ito. So, tigisa rin po kami ni Ate Rinsay. Manatay, gano'ng kasarap tong shake nila. Yan, ako naman po ang susubok ng La Fam Goto Lugaw. Overload. Kain po. May itlog din pong kasama. Pinakamasarap na part ko dito yung chicharon bulaklak. Dito naman po tayo sa panulak, yung Fruity Bliss Shake Bar. Parang hindi flavoring yung gamit nila, totoong fruit po.
Sarap. Paano mapapa-food trip tayo nung wala sa oras? Sira yung diet na. Hello! Yan, hello mga ye! Pasyal po kayo dito sa Imus Night Market. Hello, BMT lang po, buhay na tubig. Enjoy! Thank you po! Sarap. Samahan natin ng gulay. Dito naman tayo sa inihaw na pusit. Tutuloy na po namin yung kain ng tatay. Pagkatapos ng nakakabusog na goto lugaw ng La Fam ay sinubukan na rin namin ang ibang tinda na mayroon dito. Ang ganda nga rin ng ambience lalo na kapag gabi at dinadagsa ng maraming tao para lang makatikim ng iba't ibang pagkain na meron ang Imus Night Bazaar. At dahil nga inabot na kami ng gabi, bumili na rin kami ng refreshing drink sa isang stall. Lahat ng yan ay matitikman nyo dito sa Imus Night Bazaar.